Magandang hapon na naman ulit sa ating lahat mga guys. At ayan, muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. At ayan nga mga guys, nandito pala tayo ngayon sa Orno Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Ayan, at dito po tayo mamimigay ng groceries. Meron na po tayong napili na pagbibigyan. So ayan, nandito tayo sa may Orno Street. Ayan. Ayan, papuntang bayan yan. Tapos dito sa kabila, yan, papuntang ano na yan, San Francisco. Diretso na yan. Dito lang ito sa Orno Street mga guys, no? At ayan, namili muna tayo ng pagbibigyan natin na karapat-dapat na bigyan talaga ng groceries. At ayan, maraming salamat pala kay Kapitan R.D. Banlawi, kapitan dito sa Barangay Poblacion, Bugalyon, Pangasinan mga guys, no? At isa siya sa nagbigay para dito sa pag-grocery mga guys, no? At ito si Kagawad Aboy de la Cruz or Han de la Cruz. Ayan, barangay Kagawad dito sa Barangay Poblacion. Ganoon na rin kay Kagawad Ronnie Tacqueson. At salamat din kay Shoes, yung bintahan ng sapatos. At kay Scarlett Fashion Boutique. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At ito na yung nalikom natin na binigay nyo. At nai-grocery na natin at meron na tayong pagbibigyan. So maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy lang sa suporta para marami pa po tayong mabibigyan na groceries. Ayan. At maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ayan. At sa lahat ng mga sponsor natin dito sa bayan ng Bugalyon. Ayan, meron tayong sponsor dyan ng Sting Energy Drink. Kay Sir Nino de la Cruz. At meron din tayong sponsor dyan sa US. Si Sir Bobby Ballesteros at kay Sir Gis 619 or Jansen Versosa. Maraming salamat po sa inyo at patuloy lang sa suporta at pag-i-sponsor dito sa maliit nating channel para marami pa po tayong matutulungan. So tara mga guys, at ibibigay na natin yung groceries na yon. At samahan nyo ako mga guys, tara, let's go! At ayun, yung groceries na yun. Log kami ladyaw. Ngaramad si kayo. Ngaramad si kayo kaya. One share kami, blessing me. Paano kin? Mayamay ni man sponsor. Ay, ngaramad si kayo. Ayan, dito mga guys sa pinakalikod. Ngaramad si kayo namin. Happy New Year. Ay. Hindi. So, ayan mga guys. Woo! Pasensyaan nyo lahatan. Siyempre, mulag tine. No, umbalag tila, medyo dakila. Ngaramad si kayo. Si anak manukay na si Paseng. Idan to kay Kyun. Christmas mo. Yan si Nana Iding. Atan may 5 karuman dyan. On, inanap na kay Karuman dya. Wala iba. Panpasensyaan nyo la. Nalalta ka na bilbila. On. Panpasensyaan nyo niya. On. Salamat sila na. Salamat lagi. On. Salamat yung balbalog. Salamat Love you yung lang. balbalog. Kasi kayo ha. On. Panpasensyaan nyo nitan. Sige, salamat sa On. balbalog ha. Sige, Happy New Year, cha. Happy New Year. Siyempre, mulag tine. Pabalog ti labat. Ayan o. Salamat sila na.
Salamat kami ingin tatulungan nyo yan. Natulungan mo eh. Sa sponsor tayo saya si Kapitan RD Banlawi, si Kagawad Aboy de la Cruz, si Kagawad Ronnie Takweson, at saka si Shoes, may lakuay sapatos si Madkabay na Honda, tan si Scarlett Passion Boutique. Berbalik salamat. Sige. Sige cha, Happy New Year. Happy New Year. Okay guys, galing tayo doon sa likod. Nagbigay tayo ng groceries doon. Konting tulong lang. Kasi medyo maliit pa tayo. Hindi pa tayo lumaki. At dito pala mga guys, pagka tag-ulan, malalim ang tubig dito. Mga hanggang tuhod yata, no? Lampas buta. Lampas buta. Hindi na makabuta. Tuhod. Lampas tuhod. Lampas tuhod. So, nangangailangan po kami dito mga guys ng panambak sana. So, kung sinong nakakaluwag-luwag dyan, ayan, makapag-share naman ng kanilang blessing din at makapagbigay tayo dito ng panambak. Ito. Mula doon sa likod mga guys, hanggang dito sa harap, nasa mga 30 meters. Ayan. Ito na yung harap. Kapag tag-ulan lang kuya, ano naman dito? Malalim talaga, no? Kasi ito yung na-vlog ko na malalim, kaso walang lumabas. Kasi papakita ko sana para malay mo kung may mag-sponsor ng panambak. Diba? Ay, hindi, tagulan pag basta umulan ng ano dito, yung malakas saka babaha ka agad dito eh. Ay, babaha kagad, no? So kailangan talaga ng Mababa talaga. mababa talaga, kailangan talaga ng panambak. Kahit mga 2 truck, pwede na, no? Kahit na mga 2 truck, dump truck. Sige. Yan. Kaya maraming salamat po. At ayan na mga guys, no, nakapagbigay na tayo. So ayan, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Ayan, shout out pala dyan kay Gis619 or Jansen Versosa dyan sa US. Mag-ingat po kayo dyan, Sir Gis619. Ayan, at si Sir Bobby Valesteros. Ayan. Maraming salamat sa mga sumuporta. Kapitan, Kagawad dito sa Barangay Poblasyon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. God bless po. At more blessing pa po sa ating lahat. Ayan.